Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Mga katropa, para lagi kang updated sa inyong sandatahang lakas ng Pilipinas, siguraduhin naka-like at follow ka sa AFP Radio DWDD Facebook page at naka-tune in sa 1134 kHz AFP DWDD. Panoorin ang weekly documentary program ng AFP Radio na Ang Inyong Kawal, Sabado alas 8 ng gabi. Simulcast po ito sa Inyong Kawal Facebook at YouTube channel. And keep up the good work sa team. Ayan, Media and Civil Affairs Group, CRS AFP, maraming salamat po sa inyo. Dignity and pride and honor in our hearts always keep us on the go. Leadership that binds and teamwork that inclines all of us to really grow. Working hand in hand to get the mission done, counting on our attitude. Working for the welfare of the men who work for the country's greater good. We're men and women on the flag. We serve our country under God. Yes, the Navy is the best. We're the finest. When duty calls, we never flinch. We never waver, never cringe. Yes, the Navy is the best. We're the finest. Go Navy, fleet, marine, team, go. We serve with honor, dignity and pride. We never flinch, we never cringe. So go Navy, fleet, marine, team, go. We're men and women of the flag. We serve our country under God. Yes, the Navy is the best. We're the finest. When duty calls, you never flinch. We never waver, never cringe. Yes, the Navy is the best. We're the finest. Go Navy, fleet, marine, team, go. Go. Huya! Kafuerza! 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 Isang mapagpalang araw ng Sabado sa ating lahat, sa ating mga listeners and viewers. Nandito na po muli ang inyong Kafuerza Ed, kung saan mahaba-habang bakasyon ng ating nakuha, mga Kafuerza. Yes, good morning sa ating mga suking palangga na nakikinig at nanonood ngayon. Nandito po muli si Kafuerza Ed sa PO 3rd Edmond Delgado Lampas sa Philippine Navy. Yes, sa ating pong mga kapitbahay, sa ating mga karatig probinsya, ang ating pong mga kabisayaan diha po sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, maayong buntag sa tanang naminaw. Og nagtanaw sa among programang FUERZA Naval. Kung dili tungod ninyo mga kaigsunan, dili mapadayon ang programang FUERZA Naval. Busa nagpasalamat kami gikan sa among kasing-kasing sa among pasalamat kaninyo. Ayan, iba talaga medyo mahabang pahinga, no? Medyo nakakuha ng
protein sa mga danggit na nahuli sa isla o Lutanga. Yes. Good morning, good morning, good morning, good morning. At wala akong hugot sa umagang ito pero may i-share akong kwento sa inyo, Kafuerza Kat. Yes. It's all about the story of yung isang daga at kasama niya sa farm, mga animals na kasama niya. Yes. Merong isang trap na ginawa ang may-ari ng farm kasi nga itong daga naman nangangain ng mga produkto doon sa sa farm. May nakita siyang trap. So ni-remind niya lahat ng mga kasama niya doon na merong trap. Si Manok, sinabihan niya na may trap doon. Sabi ng Manok, wala kaming pakialam dahil yung trap na yan ay para sa iyo. Sinabihan siya ng Manok. Tumakbo siya naman siya doon sa may mga kambing. Sinabi ng kambing, ikaw man ang target noon, so wala kaming pakialam. Lahat ng tinanong, lahat ng winarningan niya na animals, yun yung sinabi sa kanya. Ngayon, yung anak ng may-ari ng farm, yun yung naano ng trap, so nasugatan yung paa niya. Natitanos na ospital. Ngayon, pag-hospital doon, walang kapera-pera ang may-ari ng farm. Benenta niya lahat ng mga animal lang doon sa farm kasi nga pangbayad niya sa ospital. Si manok, si kambing, si baka. Ayun. Oh. The moral story of the lesson, Kafuerza, the moral lesson of the story, sorry, nagkamaliktad. Yes. We need to be yung parang magkaroon tayo ng malasakit. People's participation. You need to be a useful citizen, concerned citizen. May unity kailangan mga Kafuerza kasi nga 'di ba? Yun nakita niyo naman yung story. Kung sa simula pa lang may concern na yung mga animals, sana hindi sila naibenta. True. Oh, di ba? Tulad lang din sa Armed Force of the Philippines. Yes. Kami po ay nagserbisyo, pero kailangan din po namin ang inyong participation. Hindi po kami magiging successful organization kung wala po ang tulong at ang suporta ng ating pong mga kababayan na dito po sa bansang Pilipinas. Okay, Good morning. Yan po ang aking storytelling for this morning. Ayun. 2024. Yes, Kafuerza Kat. Yes. Good morning po sa ating mga Kafuerza dyan, sa ating mga nanay and tatay. Yes, it's another Saturday lunch date with the Naval Forces Western Mindanao. Ayan, bago po ang lahat, batiin din po natin ang ating Commander Naval Forces Western Mindanao na si Rear Admiral Don Anthony Miraflor, Philippine Navy. Kasama po ang kanyang Deputy Commander for Marine Operations. We have Colonel Jonathan Sigabor, Philippine Navy Marines General Staff Corps. And of course, ang ating Deputy Commander for Fleet Operations, Captain Hilarion Susista, Philippine Navy Master in National Security Administration. So, ayan, good morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Seaman First Journalist Catherine Kael Paringit, Philippine Navy, ang inyo pong Kafuerza Kat, na meron pong i-share sa inyo for today's video. Yes, it is during our hardest or darkest moments that we must focus to see the light. Yes, yan po ang ating in connection po yan sa ating bisita for today's video, no? Kafuerza Ed. So ang ating pong moral lessons po doon sa ating hugot for today po ng inyong Kafuerza Kat is meron tayong mga pinagdadaanan sa buhay, may mga challenges, may ganun, pero dumadating sa punto tayo na parang gusto nating sumuko. Wow, pero yes. ayan, we have to see the light. So dapat hanapan natin ng solusyon. Instead Correct. na sumuko ka, hanapan natin ng solusyon dahil Maganda ang buhay. Ano yung tawag nila? Kapag may buhay, may pag-asa. Yes. Ayun. Sabi mo, ano yung Kafuerza? It's during our darkest moments that we must focus to see the light. Parang ganoon din sa isang hugot na sometimes I walk through darkness to see the light. Yes. Di ba? Di ba? Naano ko yun, no? Parang sa post ko yun last year. Yes, good morning sa ating mga Kafuerza, sa aking pong acting commanding officer ng Civil Military Operations Unit Western Mindanao, Lieutenant General Grade Fernando A. Cunan, Philippine Navy, at sa aming pong si MAA, Staff Sergeant Melber A. Bulacoy, Philippine Navy Marines, sa lahat po ng bumubuo ng CMOU Western Mindanao, magandang morning, at sa lahat po ng partner stakeholders ng Naval Forces Western Mindanao, thank you for the support po sa aming Naval Force Western Mindanao. Naway po patuloy ang inyong suporta para po makamit natin ang ating magandang misyon sa ating pong Western Mindanao. Yes, and of course, batiin ko na rin po ang aming mga kasamahan dyan sa NF7 and Public Affairs Office. Pinangunahan po yan ng ating Commander Muxin Jazid, Philippine Navy, at ang ating Deputy po na si Lieutenant Chesteros Cabalter, ang ating pong Director dito sa ating programa.
Yes, sa akin pong mga magulang dyan sa Lutanga kasi nagka-LBM yung mother ko, Kafuerza. Get well soon, Mang. And Papang see you soon. Good morning, good morning. Okay, mga Kafuerza. At narito muna ang pinakasariwang balita mula sa hukbong dagat ng Pilipinas. Navy News Blast. Hottest and latest in the Navy. First Marine Brigade ipinagdiwang ang kanilang 49th Activation Day. Nag-organisa ng iba't ibang aktibidad ang First Marine Brigade sa kanilang ika-49 na anibersaryo Activation Day sa Maguindanao del Norte itong ika-15 ng Enero taong kasalukuyan. Ipinakita ng mga kaganapang ito hindi lamang ang dedikasyon ng brigade sa serbisyo kundi pati na rin ang pangako nito sa komunidad at pakipagkaibigan sa kupunan. Nagsimula ang kasiyahan sa pagsagawa ng 1st Marine Brigade ng isang mahalagang donning of rank ceremony. Ang mahalagang kaganapang ito ay pinarangalan ang bagong na-promote na enlisted personnel. Si Brigadier General Eric A. Macaambak, Philippine Navy Marines, ang commander ng 1st Marine Brigade ay dumalo sa seremonya. Sinaksihan ng mga opisyal at enlisted personnel at pinagdiriwang ng gaganapang ang mga individual na tagumpay at sinasagisag ang kolektibong pangako sa kahusayan sa loob ng brigade. Kasunod ng seremonya, ang Verdant Hills na nakapaligid sa Camp Iranon sa Sitio Bumburan, Barangay Tugaig, Barira, Maguindanao del Norte ay nasaksihan ang Green Revolution dahil sa pagsama-sama ang mga organic at attached personnel ng brigade para sa isang tree growing activity. Ang kaganapang ito na naglalayong palakasin ang local na ecosystem at pagaanin ang mga epekto ng pagbabago ng klima ay nagmarka ng isang makabuluhang hakbang tungo sa isang napanatiling hinaharap. Ang araw ay nagtapos sa isang kapapanabik na basketball exhibition game na iniharap ang mga opisyal laban sa enlisted personnel ng 1st Marine Brigade kasama ang OPCON attached units. Ang mapagkompetensyang laban na ito ay nagsilbing plataforma upang palakasin ang pakipagkaibigan sa pagitan ng opisyal at senior non-commissioned officers na nagpapatibay ng diwa ng nagpag-isa at pagtulungan ng magkakasama. Ang mga aktibidad ng pre-anniversary ay nagsilbing testamento sa samut-saring dedikasyon ng 1st Marine Brigade mula sa ecological sustainability at team building hanggang sa pagkilala sa mga individual na natagumpay nakakatulong sa pangkalahatang tagumpay ng brigade. Yes, para naman po sa isa pang balita, 2nd Marine Brigade mas pinaigting ang pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya para sa skills at welfare ng mga mandirigma sa Tawi-Tawi. Nilagdaan ng 2nd Marine Brigade ang isang Memorandum of Understanding kasama ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education and Skills Development, Tawi-Tawi para sa mapabuti ang kakayanan at kapakanan ng mga tropa sa headquarters ng 2nd Marine Brigade noong ika-19 ng Enero taong kasalukuyan. Ang Provincial Director na si Mariam S. Nuruddin na kumakatawan sa TSD, Tawi-Tawi ay nakatuon sa pagbibigay ng mga mandirigma sa ilalim ng 2nd Marine Brigade, kabilang ang mga retiradong miyembro at reservist at kanilang mga independent ang access sa pagsasanay, tulong sa kabuhayan o tulong sa pagpapaunlad ng negosyo upang maisulong ang kanilang kapakanan at bigyang daan sila maging produktibo kahit pagkatapos ng pagriretiro o paghihiwalay sa serbisyo sa ilalim ng Transition Assistance Program ng Armed Forces of the Philippines. Si Brigadier General Romeo T. Racadio, Philippine Navy Marines, ang commander ng JTF Tawi-Tawi, Naval Task Group Tawi-Tawi and 2nd Marine Brigade ay nagpapasalamat sa pagkikipagtulungan ng MBHTE-TESD para sa pangako nitong suportahan ang AFP. Ang MOU signing ay sinaksihan ng mga kinatawan mula sa CAAB, Radyo Pilipinas, 93rd Marine Company Reservists sa 17 SFC at 1605 CRDG Philippine Army, 5135 ABS Philippine Air Force, mga retirees, reservists at dependents. So ayan muna ang ating mainit at bagong balitang hatid sa inyo ng Navy News Blast. Ako po muli si Kafuerza Kat. Navy News Blast. Hottest and latest in the Navy. Mga Kafuerza, congratulations po sa 49th Activation Day ng 1st Marine Brigade. Diyan po sa Sitio Barira po, mga Kafuerza. Nasan po, meron pong naganap na
tree planting activity at meron po silang mga iba't ibang activity and connection po sa kanilang 49th Activation Day. Congratulations po! Ura! Ang ating Yes, po and of First Marine course, Brigade. congratulations din po sa ating 2nd Marine Brigade sa kanilang bagong Memorandum of Understanding po kasama ang Ministry of Basic Higher and Technical Education and Skills Development. Diyan po sa Tawi-Tawi, napakalaking tulong po Correct. yun. Lalong-lalo na sa ating mga nagretirong mga mandirigma. Dahil, syempre, meron na tayong ibang pagkakaabalahan o pagkikita, Yes. mapagkakakitaan. Kitaan. Ayun. Yes, mga Kafuerza, nais po nating pasalamatan ang ating dating flag officer in command. Yes, na si Vice Admiral Ferdinand Goles. Yun po ang kumanta sa ating intro kanina na pinabagatang In the Navy. Ang musikal po na iyon ay komposisyon po ng The Village People. Thank you so much, sir, sa inyong magandang pagkanta sa ating intro. Yes, mga Kafuerza, mag-break po tayo at mamaya po may special guest na naman po ang inyong programang FUERZA Naval. Then, Napakalaking pag-uusapan natin ito, mga mental health issues and whatsoever ng mga pinagdadaanan natin mentally. Ayun. Yes, correct. Yes, mga Kafuerza, ay bira kami otra vez. Hindi ang programang FUERZA Naval. Magbabalik po ang inyong programang FUERZA Naval! Kapayapaan, katahimikan, pagunlad. Bukang bibig ng sino mang pangkat. Patuloy na away pa rin ang wakas. Sa bawat sulok ng dahas, ang natatalo, lahat. Halina't ipagtanggol ang ating bayang marilang at may dangal. Sandatahang lakas ng Pilipinas lagi naririyan. Anumang oras kahit saan kami ay matatagpuan. Ilang taong nakaraan, una nating namasdan. Pagdargat ng dirigma, magiting na kalalakihan. Sayang lungsod, Cavite ang tuon. Sa kutasan, Pilipin at probinsang magbabanto. May barkong naglalayag na may bandila sa tagdang. Sakay nito'y magdaragat kasama ang mandirigma. Namdamin ang puso, totoo at makatao. Buo ang loob, taas noo sa trabaho. Umibot 100 pulo. Kahit man ang pagitan, Malalapit man at malalayo. hindi kami nahihirap. Serbisyo at kaalaman, malinis na kalooban, ihahandog namin sa mamamayan. Itong aming sinumpaan, ipagtanggol bansang mahal. Magmamahal sa bayan kahit buhay ang ilaan. Sa katihan nakipaglaban, mga liloy ng takbuhan. Itaksibat sundang ang nagpalaya sa ating bayan. Daang taon na nakalipas, tuloy pa rin sa pagyako. Tungon ay naging hamon, kaya kami nakatuon. Kami ngayon ay narito sa panahong magkabago. Mga sundang ng Pilipino, magkakasama sa trabaho. Halina't ipagtanggol ang ating bayan, marilang at may dangal. Sandatahang lakas ng Pilipinas laging naririyan. Anumang oras kahit saan kami ay matatagpuan. Yung pagpawid nililibot habang matay malilikot. Nagsiiwas mga buktok ng marinig aming putok. Kagubatan karagatan kasama ang mamamayan. Tinitiyat ang kaligtasan at katahimikan ng bayan. Sa taong darating di may huwag ninyong limutin. Inspirasyon kayo namin, ulanin o arawin. Mga babae man lalaki, lahat ay kabahagi sa pagulan ng bansa. Kami ay kabalingan, hangin at alon di alintana. Mula Batanes ng Tawi-Tawi, Yung dumadagundong sinasagasa. mula Palawan at Nakasimulan. Mataas man o mababa, sa ulog man o dagat, kaya ng ating kawal Pilipino. Halina't ipagtanggol ang ating bayang marilang at may dangal.
Sandatahang lakas ng Pilipinas laging naririyan. Anumang oras kahit saan, kami ay matatagpuan. Halina, halina, halina ipagtanggol ang ating bayan. May langit, may dangal. Sandatahang lakas ng Pilipinas laging naririyan. Anumang oras kahit saan, kami ay matatagpuan. Magiting na kawal na maasahan. Navy Talks. Mapuwersang talakayan. Ayan, tayo po'y nagbabalik. Kayo pa rin po'y nananating nakikinig at nanonood dito pa rin po sa inyong hipilang DXAS Community Radio. 11:16 sa inyong mga radyo. Kasama pa rin po ang DXGR Radyo Ngandingan 106.9, DXKI 1062 at DWDD 1134. Ito pa rin po ang inyong programang FUERZA Naval! Napakinggan natin ang kantang Kawal Pilipino na kinanta po ng Philippine Marine Corps Band. Ito po ay original na komposisyon ni Senior Master Sergeant Usto Soriano, Philippine Navy Marines. Ito po ay winning piece of PMC Band during the first Music Hero Battle of Uniform Bands last 27 March 2009. Ay yes, nandito na tayo sa ating pinaka-importante nga segment dito sa ating programa, which is ang ating Navy Talks o Mapuwersang Talakayan na kung saan pag-uusapan natin ang mga issues and concern and of course the accomplishment po of the Naval Forces at Western Mindanao Yes. in its partner at sa mga iba't ibang sangay ng gobyerno. Ayan, ayan. So our guest for today via Zoom VTC is the head of CNGH Mental Health and Behavioral Science Center, a certified specialist in clinical, counseling and assessment psychology, professional accredited forensic psychologist and board of trustees Psychological Association of the Philippines. Let us welcome Dr. Lolina N. Bahin, RSI RPM LPT. Hi, good morning. Yes, good ma'am. morning, good Good morning, morning. Doc. Yes, good morning, Casey and the company. I forgot the name, sorry. Yes, ma'am. Good morning. Yes po. Ayan, wag natin kasi marami tayong pag-uusapan, no? So, correct. ngayon, Doc, maaari niyo po bang sabihin po kung ano po yung CNGH Mental Health and Behavioral Science Center? Ano po ba yung mga ginagawa natin doon, ang ating mga capabilities po? Oh, yes. The Camp ng Baro General Hospital at this, formerly that was neuropsychiatric section. But because of this resolution lumabas from the PRC to have the permit to operate psychological services in all government and private entities, now we are now applying a permit to operate. That is why we make it as Mental Health and Behavioral Science Center, wherein we cater different psychological or mental health program services. Luckily, with a very cooperative and supportive leadership and management of our acting commanding officer, Lieutenant Colonel Falcatan, our Commander Head SSC, Commander Colonel Nanit Provido, and our admin officer in the person of Lieutenant Colonel Andrew Abanyaris, they approved now, after a long years of having this program on mental health, they approved that a special order. We have 4 programs actually in that center, wherein under this mental health program advocacy or training, I drafted, made this program on unit-based suicide, that's homicide preventive strategy, mental health literacy, especially for vulnerable units and individuals in the far-flung areas, wherein there will be a consultation on policy-making workshops among the unit leaders. And then we have the trainers training the TOT on lusog isip ng tropa, alcohol substance use prevention program. And then we have also the enhancing basic facilitation skills among combatant and non-combatant soldiers. How to become a psychological first aid and the mental health first aid NCOs or any staff line officers. And then we have
some approaches of traumatic stress, family, work, and personal stress concept program, and then how to problems in the unit for us to be still effective to what we are doing as a leader, as individual, as community protector. And then we also have another program on this mental health advocacy, anger management, personality improvement. What is this all about? Self-care, the compassion fatigue, and what is this all about? How it affects to us as frontliners and among the mental health professionals and even not mental health professionals, especially the frontliners in the combat situation. The coaching and mentoring, and then we have the anti-bullying program. Then another one is different intervention program and different approaches of such as counseling and psychotherapy, and many more under this. And we also have the research program, and this is now where the CNG, it's a Camp Navarro Hospital, is now having this telepsychology services on the consultation. Although this is just only in the hospital, it is not yet in the nationwide because we need to have top to top the line from the concerned agencies for us to have the official online. But my cell phone is open to everybody, especially the troops in the far-flung areas with their families. Good day. Ayun, Good so morning. lahat ng mga kasunduluhan dito po sa Naval Correct. Forces Western Mindanao. dumadaan. Hindi lang sa Naval Forces Western Mindanao, in Armed Forces of the Philippines in general Correct. po, no? Doon po dumadaan when it comes to usapin sa mga mental health Yes. natin, yung mga problema natin. So bale, si Doc po yung parang nag-a-absorb o nag-aano ng mga problema namin sa mga bagay-bagay Yes. kasi mahirap po. Meron naman tayong hindi natin minsan meron talagang sa sobrang stress sa Correct. atin sa Actually, nakaka-stress po Kafuerza talaga yung last week ay doon ako dumano Kafuerza Aha. at ang result, Doc, overthinking at anxiety. Aha. Anong nangyari kay Kafuerza, Ed? So meron tayong mga napagdadaan ng mga Correct. ganong mga instances sa ating mga kasundaluhan, no? So nandyan po si Doc para po medyo ma-enlighten or medyo maitama Yes, natin correct. kung ano ba yung mga pinagdadaanan o mga problema natin na minsan hindi natin mai-release doon po sa ating Yes. opisina o sa ating mga Correct. katrabaho. Yes, tama yun, Aha. Kafuerza Kat. At I don't know if I will ask this question kasi parang nabanggit na ni Doc yung mga programs kanina, but I need to. Doc, ano po yung mga recent activities and programs ng office niyo po? Yung iba nabanggit na kanina, baka meron pa po kayong hindi nabanggit, Doc. I-expound. Yes. Yeah, we also have our assessment there. Psychological assessment and neuropsychological assessment in different purposes. Even forensic psychological assessment, we also cater that. And then different intervention program. So those program, actually, we are not trying to cater more mental health first aiders, hopefully. And that this 2024, I might be again gagawin ko na namang magiging visit to advocate, to conduct more awareness on what is the importance of mental health, because talaga mental health matters to everybody. Correct. And help me also to cure the stigma of mental health this time, because ang mental health pag-uusapan natin, all we know that parang siraulo na. Ay, ikaw na pupunta kay Mambahin kasi ikaw ang siraulo, sabi ng husband. Sabi naman ng wife, ikaw ang dapat magko-consult kay ikaw may diferensya. So, hindi natin alam na lahat tayo walang exemption. Nagkakaroon ng different issues. Yes. So, maybe, ano bang issues na to? Personal issues, love life issues, work issues, traumatic issues, something like that. So, financial issues. So all of that is what we call considered as mental health issues or psychological issues. So again, the Psychology Law 10029, naka-align po yan sa mental health law because we define psychology as focuses more on mental processing and study human behavior. That is why we need more awareness on what is this all about. Conducting of psychological assessment and neuropsychological assessment this time, especially in the entry sa ating organization, may it be private or government agencies. So that is why the PRC now, nagkakaroon po tayo ng permit to operate para magkakaroon po tayo ng quality
in conducting of our service, especially the assessment. And what is this all about intervention? Ano yan? Counseling and psychotherapy. Kasi hindi po ganun kadaling sabihin na ang counseling work ay gagawin ng hindi po license, hindi po specialist. Kasi po, ang counseling is para bagang ito yung i-define po yung counseling and psychotherapy, ano yun. Hindi po ganun kadali ang counseling, hahawakan po ng hindi po sabihin natin competent. Kasi ang counseling po hindi advice, hindi po turo, hindi po pagalitan, hindi po sisihan. So, this is an approach, is always a holistic approach na uplift or na enlighten, na empowered yung individual na yan. So again, approaches yan na dapat pag-aralin natin. Para bagang paano ako naging certified specialist in counseling psychology. So dumaan din po ako sa mga board evaluation committee for me to be qualified as that specialist. Just like a guidance counselor, you have to also take the board exams. So marami po tayong magkakaroon tayo ng awareness. So mayroon na po tayong mga radio message na in all this MTF, mga nagkakandak ng sabi nating neuropsychiatric, but that is not neuropsychiatric because there will be an encroachment. So that is psychological and psychometry exam. So what is this all about? And then, what is this all about? Different type of intervention, psychosocial, psychological intervention. Yes. So ito yung sa mga services na maintindihan natin na bakit lumalabas sa psychological test mo itong sabi mo nga kanina, Chief, na nagkaroon ka ng thinking disorder, nagkaroon ka ng anxiety. Normal for us to manifest anxiety because of maybe stressful life situation or unhealthy life situation na hindi natin pwedeng i-ignore. Dapat we have to prevent because prevention is better than cure. Yes. And remember that there is no health without mental health. Kaya we should always give utmost attention to our psychological or mental well-being. Do we have to check every now and then? I am very well, I'm not so well, I'm little bit well, I am ill or a little bit ill. So we have to check our areas of functioning. Now, I will be emphasizing what is this areas of functioning, referring to physical well-being, emotional well-being, psychological or mental well-being, behavioral or cognitive well-being, material well-being, even spiritual well-being. Yes. So all of that, ito yung dapat natin malaman. Ako mismo, I am not exempted to that. The more tasking, the more responsibilities we had, the more stresses. But now, mayroong dalawang stress, ba't hindi mo pa nararamdaman itong eustress, positive. Para bakang saan mo hinugot yung lakas, kaya-kaya mo pa, eustress. Ang distress ka agad nag-i-effect. But even mild stress cannot be ignored. Why? Exhausted ang labas mo kasi akala mo okay lang. At suppressing issues is not advisable. When you say suppressing, holding. So those are unresolved issues in us. So we need to unload. Kaya nga sabi natin, stress debriefing. Yun. So paano natin i-process and reprocess yung ating well-being? Yes. Kasi hindi na pala hindi na pala a little bit illness yan. Yes, Okay? and then Kafuerza Ed, dami na akong nagdada, Casey and Chief. So ayan nga, minsan kasi Kafuerza Ed, sinasabi natin palagi sa sarili natin no, na okay lang ako, parang wala namang problema. Yes, correct. Ganito, tulad yung pakiramdam mo, di ba? Nung last time is nag-undergo ka ng ganon. So hindi natin alam na meron na pala tayong mga pinagdadaanan, nag-overthink na pala tayo. Tapos yung mga result nun Kafuerza ka, akala mo okay ka lang. When you got home, andun ka sa bahay, nakikipag-usap ka, bigla kang magagalit. Yun na pala yung mga effects ng iyong pinagdadaanan. O at least nung dumaan kay ma'am, kumbaga siya na rin yung outlet ng pinaglalabasan mo ng iyong mga nararamdaman. And then nalaman natin kung ano talaga yung situation pala ng ating mental health. Diba, And of course, nakuha din natin yung mga intervention. Yung na-surprise nga ako sa result ko, di ba? Na which is hindi ko alam na pinagdadaanan ko na pala yung overthinking saka anxiety. Ang alam ko lang, okay, ganun pa rin, si Kafuerza Ed pa rin ito. Pero without knowing na kailangan talaga to seek professional advice tulad ni ma'am kasi nga nalalaman nila kung ano yung nararamdaman mo, ano yung nasa utak mo, ano yung pinagdadaanan mo. Yes, and kung ano yung mga bagay-bagay na nakaka-trigger lalo sa atin. Correct. At sabi nga ni nung last week nandun kami nagsasalita si ma'am na ang kanyang trabaho Kafuerza Kat ay hindi madali. Kasi once bababa at hihina siya, yung lahat ng mga negative na galing sa kanyang pasyente na-absorb niya. So kailangan na magiging matatag si ma'am kasi
ilan ba namang sundalo ang hinahawakan ni ma'am, tapos Yes, there's hindi a ka matatag. thousand of soldiers here in At meron pa Western siyang, Mindanao. sa labas pa, Kumar. may clinic pa, di ba? Kung mahina lang si ma'am, babagsak si ma'am kasi nga nakukuha niya yung mga Yes. negative energy ng kanyang mga pasyente. Hindi madali po ang trabaho ni ma'am Bahin. Yes, ma'am. At saka ang stress, nakakatanda, nakakapulang hair, nakakaputi ng buhok, ang dami pong physical reactions na unknowingly, this is because of the mental health issues in us, na akala natin, nakakonsider lang tayo sa precipitating factors or issues. How about those predisposing issues? Noon pa, kabataan, bago tayo pumasok sa ganitong trabaho. Yun yung i-consider natin kasi lalo na yung mga about PTSD now. So sana magkaroon tayo ng more awareness. What is this all about post-traumatic stress disorder? Kasi kung di natin naiintindihan itong psychological disease, kasi nakafocus lang na kaagad na, kala mo sira ulo na, psychotic na, wag naman. Lahat tayo pwedeng mo shift to anxiety, depression, to trauma, to may it be traumatic symptoms, nagkakaroon po tayo kasi ang trauma po, scars na nandiyan na po yan. Ang gagawin lang natin is prevention and awareness. Especially kasi kung ako isang taong may trauma ako, then nabubuli din ako, binubuli ako, hindi ako naintindihan, marami akong narinig na masalitang masakit sa isip ko, pakiramdam ko, pwede kasi siyang natitrigger, pwede kasi siyang, para bagang napukaw yun, para bagang, wow, ang vulnerability niya, biglang babagsak siya emotionally, psychologically. Especially yung may mga flashback, kasi may similarities nangyari, kaya nga hindi ganun kadaling mag-process or mag-facilitate ng individual with having clinical issues or may mga unresolved issues na ikaw mismong facilitator ay hindi ka trained, hindi ka aware. Ako nga sabi mo, specialist na ako. Nagkaroon pa nga ako ng contamination. Contaminated pa ako sa pasyente because we have to consider the two factors in facilitating or processing the person. First, the transference and the counter-transference. So, yun, pag ang isang taong traumatized, hindi po ganun kadali mo siyang papakinggan. Kasi pwede kang magkaroon delayed reaction, pwede rin yan magkakaroon ka ng immediate reactions of what had shared by your sharer na ito siya, ganito ang nangyari sa buhay niya. So, part of the awareness as part of the self-care na especially yung mga nakikinig or else magka-clash. Aside from that, we have to also consider the different type of behavior ng individual because the behavior, personality ng tao, dalawang factors yun, genetic, na mamana mo yan sa mama o papa side first to the next generation. The second factors is the environmental influences. And at the time of pregnancy mother, nagdo sa loob ng tiyan ng fetus, nandun na nag-start na yung development during conception. So nag-play na doon ang genetic at environmental influences, what the mother think, pregnant mother think and feel, yun din yung naramdaman ng fetus. So, prenatal stage of development. Paglabas yan, postnatal stage of development. I can give you an example. Just like the lesbian and the homosexual, sabi nila, or bisexual. Ito ba daw ay influenza? So both yan, pwedeng genetic, pwedeng influences, environmental influences. These are the different type of behavior na sabihin natin, lahat tayo may disorders, walang exemption. But how do we categorize? Curable o incurable? When you see incurable type of behavior, kunting modification but na totally sabihin mo magbabago talaga siya kasi genetic na at saka na-develop, na-manifest niya yan na before reaching the age of 17 kaya remain incurable but it doesn't mean it incurability. All is liabilities. However, yun na nga yung severity o type of behavior na hindi mo siya maintindihan. Ito na yung nagka-clash. Ito na yung pwedeng mangyaring untoward incidents, events na nangyayari sa isang workplace. Kasi hindi mo alam anong type of behavior ito. Ang pagka-impulsive type niya as part of the traits ng ating aggression. Na isabi nga nila yung question, itong talk about homicide, sino bang vulnerable to mag-amok? Ditahimik o debungisgis type? Sige, tatanungin ko kayong dalawa ngayon. Ayan na. Sino ngayon ang vulnerable? Sino madaling mag-suicide? Ang mag-amok? Si tahimik o si bungisgis? The most cases, ma'am, I encountered yung na nakikita natin sa mga news, nakikita natin sa mga balita or mga chismis. The bungisgis one. Yun yung mga laging kasi siguro, ma'am, yun yung sigurong hindi natin nakikita na meron pala siyang pinagdaanan. Ganun po ba, ma'am? Kasi
parang hinahide niya yung feelings Yes, niya, parang parang ganon, ganon. oo. Tapos hindi niya na makontrol sa kakapigil niya na hindi Oo. niya mailabas yung nararamdaman niya na gusto niya positive lang yung tingin ng tao sa kanya. Meron yung pala Yes, meron oo. pala siyang mga pinagdadaanan. Let's ask ma'am kung ano Yes, Sige, ma'am. Actually, both yan pwede. Si silent type o si sad type, si tahimik type or si bungis-ngis type, si extrovert type and introvert type, pwede silang mag-amok. Depende sa impulsivity ng individual. And depende on how his coping strategy and how he reacts or she reacts in the provoking situation. So, again, ito yung part of sabihin nating mga traits. What are those undesirable Yes. traits, undesirable traits? So how do you define traits and behavior? Yun yung mga ganon. So dapat maiintindihan talaga natin yung the meaning of to define the psychological aspects. Kasi tayo nakatingin lang tayo more sa features natin, the way how we behave, how we think, and how we feel, and we judge that person. But how about psychologically or mentally? Hindi natin siya naintindihan. Kaya nga, we could diagnose the person by just giving more scientific clinical tools to assist at not perfectly, but at least nakukuha mo yung sabihin natin Yes, majority yes, ma'am. of gusto naming i-measure sa kanya. Kasi di mo nakikita, wow, akala mo wala, okay lang siya, no? But pag imo siyang i-assist ng clinically, scientifically, ay lumalabas nga. Ayun. So ito yung Yun yung isa result nating ko. titingnan. Paano natin din ma-manage ang mga different type of behavioral problems or disorders. Yes. That to avoid, to prevent, to lessen clashing issues, relational problem, even especially in a marital relationship or Yes, love life ayan. relationship. Yes, ma'am. As Maraming- much as we want you to stay, ma'am, but the time is saying that we need to let you go. Ma'am, it's 11:41, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Alam, actually, Kafuerza, Yes. bitin po. So, Oo. ayan, inaanyayahan na lang natin ang ating mga Kafuerza, Yes, no? to visit na kung lang. meron kayong mga medyo burden o may mga pinagdadaanan Yes. o something na parang mayroong gumugulo sa inyong Isipan. Hindi naman yan siya totally yun. Sabi nga ni Doc kanina, hindi naman yan yung tipong Ano pag ka sabihin na, mo psychotic ka na pag may psychotic ganun. ka na oo. or Kailangan nababaliw din ka po na. pala natin ito. Oo, kailangan natin mga Kafuerza. Yes. Just visit po ang clinic po ni Mama. Diyan po sa CNGH. At meron natang clinic si Ma'am sa labas. Yes, ma'am, i-share nyo po, ma'am. Oo, kung, sa ating po mga civilian Doc, listeners. Yung Oo. ating pong mga civilian listeners, ang inyo pong clinic at imbitahan nyo po sila doon po sa inyo pong gawas na akong pagkabisaya sa inyong sa inyong clinic po, Doc. Ang ating pong message Yeah. po sa ating mga viewers and listeners. Yeah, actually pag Saturday after office hour, I'm having a private site clinic at Puriculture Fronting SM. Pero pag military dito nagko-consult, libre po. Dalawang oras yan. Pero pag annulment yan, psychological capacity, sorry po, may bayad po yan, Yes. forensic work with my Yes. doctor, who's also psychologist. So, pero ang consultation and counseling, even online na ngayon, nagpapalibre po ako. Hindi lang po sa Western Mindanao area responsibility, but even the EFP-wide. Para naman ma-minimize natin ang pupunta sa mga social media that would destroy our organization. Yes. So, dala siguro, can I also Yes, give ma'am. Go ahead, ma'am. Yes po, something ma'am. to the troops, no? So let us continue educating now the troops, no? A healthy minds and establish a unit therapy. When you say therapy, it is may pagka-strict but empowering, and it is a friendly unit for a better well-being and healthier coping mechanism. And let us not forget the self-care so that we can also care our loved ones and our community and in our unity. Thank you. Good day. Yes. Daghang salamat, ma'am. Napaka-fruitful ang ating discussion Yes, ang ngayon. sabi nga ng Kafuerza, ating viewers dito, si Sir Direct Pao pa sa Tiempo, pa shoutout sa sabi niya, pa rock and roll, Kafuerza Ed and Kat, Sir Ches, I like the topic. Thanks, Doktora Lolina. Ayan, thank you daw Yes, po, Mama, Doc Lolina. Yes, ating pong mga Kafuerza, ang ating pong guest for today. Thank you so much, Dr. Lolina and Bahin Arsay, RPM, LPT. Thank you so much, Doc. Yes, thank you so much. Yes, mga Kafuerza. Break pa tayo, mga sirs. Yes, we'll have a break. Magbabalik po ang inyong programang FUERZA Naval! You are now listening to Moral Beats.
kami tagapantay sa dagat mong magilas. Protektahan natin, minamahal na bayan. Huwag paalila, di tayo kasangkapan. Hilaga, timog, galuran, silangan. Pagyamanin ang likas na yaman. Na bawat isa ay mamuhay ng matiwasay. Hukbong dagat ang kaagapay. Gamit mga parto natin pandigma. Seguridad ng bawat isla ang inuuna. 24/7 kang aalagaan. Ikaw ang aming perlas ng silanganan. Kasama ang iyong marines na magigiting. Mga mandirigmang may husay at galing. The few, the proud marines ang sinisigaw. Tapat na pagtulong ang mangingibabaw. Hukbong dagat ng Pilipinas, isla'y binabantayan. 24 oras, Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Manatiling payapa, gabi man o araw. Hukbong dagat ng Pilipinas, isla'y binabantayan. 24 oras, Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Manatiling payapa, gabi man o araw. Para sa Pilipinas naming binamahal, andito inyong Navy handang sumugal. Ipagtatanggol ka sa masama ang tungo. Ika'y aming pagsisilbihan ng buong puso. Marami tayong naval forces sa Pilipinas, sa Luzon, Mindanao at sa Visayas. Binabantayan mga pulong kay ganda. 7,641 na isla. Maging sa himpapawid inyong maaasahan. Naval Air Wing, tugon sa pangangailangan. Binabantayan, ibabaw na dimensyon. Sila ang silbing agila ng organisasyon. Di mawawala ang inyong Navy SEAL. Sea, air, land, they're ready to deal. Walang inuurungan sa anumang bakbakan. Buhay ang itataya para lang sa bayan. Hukbong dagat ng Pilipinas. Panginoon, itinataas namin sa panalangin ang aming bayang Pilipinas para sa bawat kawani ng gobyernong nahalal o naatasan para maging lingkod bayan. Pangalagaan nawa ng bawat lingkod bayan ang tiwalang laan sa kanila ng mamamayan. Panginoon, tulungan mo sila na maging mabuting halimbawa, maglingkod ng may malasakit, katapatan, kahusayan at walang kinikilingan, at magbigay ng pag-asa at inspirasyon sa kapwa lingkod bayan at sa bawat mamamayan. Patataginawa na hindi makibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan at buong tapang napigilan at isiwalat ang mga maling gawin ng may kahusayan. Naway ipamuhay ng bawat lingkod bayan ang panatang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay ng bawat Pilipino. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Yes, mga Kafuerza, pa rin ay na-late po ang salita ni Kafuerza. Ayan, nagbabalik po tayo. Dito pa rin po sa inyo pilang 1116. DXAS, your community radio. Yes, kabaliktad na yan now. DXGR 106.9, DXKaya 1062 at DWDD 1134. Yes, ang DXAS po ay isa sa mga himpilan ng Far East Broadcasting Company at kasapi po ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Navy, nice to know. Yes, we are now in a Navy Nice to Know, a Navy partnership. Philippine Navy Chief engage regional counterparts and key leaders meet. Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Toribio Adaze Jr. participates in the 9th Multilateral Maritime Key Leadership Engagement hosted by Admiral Samuel Paparo, Commander of the U.S. Pacific Fleet. Chief of Navies and key naval leaders from the Indo-Pacific region also joined the meeting, focusing on the theme Challenges Delivering Humanitarian Assistance and Disaster Relief in the Indo-Pacific and how we can strengthen our response together. That is our Navy Nice to Know, now you know. Yes, mga Kafuerza, ang ating pong Navy Trivia sa umagang ito ay sino po ba o ano po ba ang BRP Dato Kalanchao PS-76 was the first of three EX-US
and Cannon-class destroyer escorts that serve with the Philippine Navy. The others being BRP Datos Sikatuna PS-77, PF-5, and BRP Rahumabon PS-78, PF-11. She was also the flagship of the Philippine Navy from 1967 to 1981. RPS Dato Kalanchao in 1968. Yan po ating Navy Trivia. Ngayon, alam nyo na. Yes, basahin natin mga kapwersa ang ating pong bumati. Sa radyo po, dyan po sa Armed Forces of the Philippines, DWDD. Thank you po. Good morning po. Sabi po ni Ma'am Justina Tikatik, watching from Sitio Aguho, Sampaloc, Tanay, Rizal. Hello po dyan sa Tanay, Rizal. Kay Sir Ram Nuguna. Good morning po, watching from Cam Edelberto Evangelista, Cagayan de Oro City. Maayong buntag diha, Sir. John Ray Zel Damole Kabungkal, good morning, sabi niya po. And kay Sir Romel Matibo, good morning mga katropa, watching from Zambales. Go FUERZA Naval. Kay Kuya Mark Balyon is watching. Sir Cabaltera and Sir Eduardo de la Cruz is watching, and kay Ma'am Jules Viana. Thank you for watching and supporting FUERZA Naval and FUWDD. Ayun, binabati din natin dito po ang ating mga viewers dito naman po sa ating DXAS. Ayan po, sabi po ng Ma'am Gina Kiriong o si Seaman FUERZA Baro, sabi niya shout out po. Ayan, shout out na. And of course, ang ating kuya na si Kuya Mark Balyon, shout out kuya and ate. And of course, si Sir Marl Montañez EBZ. Ayan good morning mga Kafuerza and sa Round de Bergonia, shout out mga brother. Mga brother-in-law ko yan nasa Malaysia. Yes. Hello po dyan sa Malaysia. Sabi ni Sir Saddam, Sir, magandang araw po. Tanong lang po kung recruit po kayo ma'am sa Navy. Salamat po. Mayroon po kayong mag-check po sa ating Philippine Navy Facebook page po. Doon po makikita po kung meron po mga schedule po with regards sa recruitment. Yes, ayan. Kay Mama Arnie Australia, shout out po sa tropang SBU. Si Chip po ito. SBU NIF Western Mindanao. Good morning. Ayan. Andito din po si Seaman FUERZA Ringanila. Good morning mga Kafuerza. Ayan. Binabati ko din po ang aking cousin Jan. Ayan, watching si Jennifer Oyales. Ma'am Jennifer Oyales Sabak. Ay, nabaliktad na. Jennifer Sabak Oyales. Ayan. And of course, ang ating pong director si Sir Direk Pau Pasatiempo. Yes, Direk. Good morning. Ayan, nandyan din po sa Seaman Second Gutierrez, ang ating pong Rokawa sa Coragi. Good morning mga Kafuerza. Ang ating Kodakor, shout out po sa dalawang GJ. Ang lupet nyo talaga. Big shout out sa ASC Class 102 2023. Yes, ayan, big maraming salamat. More power. Ayan, congrats sa inyo in advance and good luck pa rin sa mga susunod na mga proyekto or mga projects nyo po. And of course, sabi ni Sir Direk Pau Pasatiempo, Rock and Roll Kafuerza, ito na po yung banggit ko kanina. Ayan, si Mama Grace Lim, pa-shout out. Ay, Ma'am Grace. Hello. Good Ayan, morning. sabi ni Direk Pau again, pa-shout out sa Commander ko Kafuerza, now listening, si Miss Cheryl. Thank you ng marami. Thank you. Yes, Thank you so much, Ma'am Cheryl. Good morning. Ayan. Thank you po. And of course, sabi ni Pipap ni Oli, si PO Second, Japet Anito. Ayan, dyan po sa SEMO Central. Huya, FUERZA Naval, shout out sa newly promoted PO Third Lima at PO Third Tan. God bless FUERZA Naval. Yes. Hello, congratulations po mga PICs. Ayan. Yes, ang dami na po nating listeners and viewers sa 2024. And before we'll end this program mga Kafuerza, we'll have a prayer po in Bisaya para po sa ating lahat mga Kafuerza. Langit ng Amahan, kami nagpasalamat sa adlaw nga gihatag nimo kanamo karong adlaw para magpadayon kami sa serbisyo sa katawhan ining nasod sa Pilipinas ug ipadayon namo ang among programang FUERZA Naval. Amahan na ngay kami nimo guidance sa among programa ug sa tanan nga lumulupyo sa sa tanang mga tao nga nag-effort aning programang FUERZA Naval sa among super text sa among mga kauban diri si Kafuerza Kat, si Station Manager Pastor Eman, sa among direct si Sir Cabaltera ug sa tanang bumubuo sa programang FUERZA Naval. Please guide us, amahan. Daghang salamat sa tanang grasya gihatag nga nagihatag nimo kanaw aron mapadayon namo ang among pagserbisyo diha kanimo, amahan. Wala kami mahimo kung wala ikaw busa. Nagpasalamat kami sa imong grasya nga gihatag diri kanamo. Please guide us always, amahan, sa tanang endeavor nga among himuon sa among kinabuhi ug sa tanan pang umaabot nga mga adlaw ug ipadayon nimo ang imong blessings sa among isig kalawas mga man ug sa among mga pamilya nga among source of strength sa among paginagbatok sa taga-adlaw namo nga trabaho. Kini among gipangayo walay kini among gipangayo sa imo lamang ngalan ug wala nilain pa. Amen. Amen.
Yes, and maraming salamat po muli sa inyong pakikinig. Ako po muli ang inyong Kafuerza Cat Seaman First Journalist, Catherine Kael Paringit, Philippine Navy. Ako po muli ang inyong Kafuerza Ed, Piotr Edmond Delgado Lampas, Philippine Navy. Yes, laging tandaan, Pagsama-sama, may pag-asa. Pagtulong-tulong, may pagsulong. Magsama-sama po tayo sa susunod na Sabado, alas 11 pa rin po ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito pa rin po sa inyong himpilang DXASU Community Radio. 11:16 sa inyong mga radyo. Yes, kasama pa rin po ang DXGR Radyo Gandingan, 106.9, DXKI 1062 at DWDD 1134. Dito pa rin po sa inyong programang FUERZA Naval! Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Sa gitna